Yun mga kaibigan, magandang umaga sa inyo lahat. Ngayong araw, mag-uumang tayo ng ng panghuli ng mga alimango. Kasama natin itong mga tatlong puging guwapings. Si Brian, si Imon, saka si Moy Moy. Yan yung mga batang mahilig maghahanap buhay. Kaya kasama natin sila ngayon. Ano yung iumang natin? Pakita nyo. Yan. Anong pain yan? Anong pain yan? Yung tinitay kanina. Tambagoy. Oo. Ay yung yung biya. Ang pampain. Yung biya daw ang pampain mga kaibigan. Tara, iumang natin kung saan nila iumang yan. Sige. Yan mga kaibigan. Punta na tayo sa pag-uumangan yan, pagtatayaan. Di, mamayang ano pa yan, taob. Mamayang pang taob. Ano Brian, mamayang taob pa yan? Mamayang taob pa daw. Ang pag-abot ah. Ako ganit na lang ha. Hello, kaya na bakit? Yung mga kaibigan, nandito tayo sa paglalagyan ng ng bubog. Dandahan lang dyan, Brian, ha? Yan mga kaibigan, ilalatag na ni Brian yung yung panghuli natin ng alimango. Mamayang mga bandang alas 12 ng tanghali, lalakan tubig dito. Lalabasan yung mga alimango dyan sa mga gilid-gilid na yan. Kasi lumang pispan to mga kaibigan. Iya din yun. Pag nakakuha tayo, ibenta nyo, no? Oo. Para, karoon ka ng pera, Brian? Anin mo yung pera? Bili ng bigas. Bili ng bigas, aba. Okay kang bata ka. Ayos na ayos yan. Kakahukul ako mo ya. Yan mga kaibigan, pag may makuha raw kami alimango, bibinta kasi bibil daw ng bigas ni Brian. Yun yung nakaputi na yun. Yun. Sa din pinagano sa balagbag sa kanto. Hugot-hugoton mo Brian. Para maunat yan. Para dumukot sa laboy. Dako lang ka na paon. Pag-abot ka duman sa may si Pipi ganong saram nito na bintol. Ayan yung isa, yan yung isa. Yan. Ay, Naman ako. Ay. Demon. Gad ako po. Ay, kasi bubu. Brian. Hindi na daw gumunta ko. Dito na din doon, tayo. Dito tayo din mga bawo. Hindi naman na din mabot sa tao. Para maano. Oh, para hugot. Ay, pakahugutat. Tadi ang pagkuha ta kayo may tubi. Mapagalang ka yan. Yan mga kaibigan yung bubutrap. Ayan yung mga bunganga niyan sa gilid. Ayan. Yan. Sunod-sunod yan. Yan o. Yan. Yan. Kabilaan yan mga kaibigan. Kabilaan yan. Kabilaan bunganga yan. Yan. Ginagamit natin yan sa pangalimasag. Yung marami yan. Yung mga luma na yan, ginagamit na natin dito sa paghuli ng alimango dito. Kasi palaban na yan eh. Palaban na yan sa sira. Kasi yan putol-putol na Putol-putol na yan, wala na yan. Hindi na pwede sa limasag yan. Kasi magtataya tayo ng andar. Umaandar yung makina. Magsasabit-sabit na lang yan.
Ano, okay na? Yeah. Ayos na? Pugi? Ayos na. Ayos na mga kaibigan. Okay na mga kaibigan. Nakalatag na tayo. Uwi na muna tayo. Mamaya pag high tide niyan, saka natin yung babalikan. Para tingnan natin kung maraming laman. Mahal kasi ngayon ng alimango mga kaibigan. Sana makakuha tayo para itong mga kasama nating bata. Magkaroon sila ng pera. Mga masipag na bata yan. Si Buboy nga pala mga kaibigan, hindi natin ganong nakakasama kasi busy yun lagi. Pumasok siya sa ano, sa front row. Nag-membro siya kaya busy siya lagi mga kaibigan. Yan mga kaibigan, oh, lalaki ng butas oh. Ayan oh. Sana makuha na, lumabas yung laman yan mamaya para pumasok dun sa trap natin. Ang dami yan sa mga gilid-gilid. Yan. Mamaya punong-puno ng tubig to pag high tide na. Yan mga butas mga kaibigan. Sana makuha natin. Tara mga kaibigan, uwi na muna tayo. Yung mga kaibigan, yung ano yan? Ano? Pabo. Ang gandang ano. Makamiri ng ayam sa Yung mga kaibigan, puntahan na natin yung dinatag natin na ano, panghuli ng alimango. Sana maraming laman. Kasi high tide na. Ayan na yung tubig. Nasa gilid na ng ano, ng dalampasigan, bakawan. Ayan na. Malalim na yung tubig. Halos ano na yung tulay. Ano yung tulay oh. Ano na yung tulay? Labaw na oh. Dito tayo dadaan. Yan. Tandahan lang tayo. Buti may hawakan. Sana maraming laman. Tingnan natin. Yan yung mga pabo mga kaibigan, nanunugod. Nanunugod. Tapang, nanunugod. Ano, siraw na! Hay na! masarap na. May duwa. Kaibigan, dito tayo. Ito ka sa limango. Siraw na! Wala ko duwa kay nanda ko. Wala ko. Wala ko nakita na. Fight, sige na. Siraw na. Basi may laman na yan. Wala. Ayun, meron. Mayroong isa. Sige, lukutin mo na. Dali mo sa kabila. Yan yung mga kasama nating bata. Masisipag na mga bata. Nanguhuli ng ano. Ito yung dalawang makulit. Ayan, si Imon tsaka si ano. Tawa-tawa lang. Ayos. May huli sa kabila mga kaibigan. Isang piraso. Ano meron? Wala sa kabila. Baka may butas. Yung mga kaibigan, isang piraso lang sa isa. Sa isang trap. Dali mo dito. Tingnan natin. Asan na? Asan na? Sa kabila. Kuya rin. Asan?
Ayun. Ayun. Ayun mga kaibigan, mayroong isang piraso. Ayan oh. Kakuha ko. Diyan mo lang. Yung mga kaibigan, puntahan natin yung isa. Dito tayo bababa. Lalim. Dudulas ako rito ah. Uy. Dudulas ako. Dudulas ako mga kaibigan. Punta natin yung isa. Andyan dyan, Brian? Teka nga. Saan? Sige. Tanggalin mo na. Sana may laman yan. Isang piraso lang yung laman ng isa. Ayun, mayroong isa. Mayroon. Ano kasi mga kaibigan, hindi gaano malaki yung high tide. Ayan o. Mayroong isa o. Ayan. Ay, hindi naabot yung mga butas. Yung mga butas hindi naabot. Nasa ano yan o. Kapirasong tubig lang. Dati mga kaibigan, hanggang dito yung ano niyan, no? Hanggang dito yung tubig, high tide. Ngayon, dito hanggang tuhod lang. Kaya hindi siguro naglabasan yung mga limango. Yan. Di bali, nakakuha naman tayo ng dalawa. Dalawang piraso. Ano, Brian, wala tayong maibibinta niyan. Wala. Anong gagawin doon sa dalawang piraso? Pang ano lang sa gulay? Pampangot. Pambangot daw. Pambangot dito sa ano? Sa tawagan sa Bicol, bangot. Sa Tagalog, pansahog. Pansahog sa gulay. Yun mga kaibigan, dalawang piraso lang nakuha natin. Hindi kasi gaanong malaki yung ano, yung tubig. Tubig dagat kasi ano na ngayon. Ayaay na eh. Hindi na gaanong malaki ang high tide kaya inalat na naman tayo. Dalawang piraso lang. Sabi nga nito ni Brian, pang ano na lang daw, pambangot. Pansahog sa gulay. So yun mga kaibigan. Balik na tayo dun sa ano natin, sa bahay. Right, dali mo yan, Brian. Punta rin. Pag dako ang tao, yung dako sa Tanong ko. Hindi. matunok talaga yan, puyo. Puyos. Beautiful girl. Dami lang butang mo balang bubu. Yun mga kaibigan, dito na tayo sa bahay. Medyo mahina. Dalawang pirasong alimango lang yung huli natin mga kaibigan. Sasahog na lang namin yung sa gulay. Wala kami maibenta. Yun mga kaibigan, shout out tayo. Shout out kay Joey Aliscad. Kaibigan, shout out sa'yo. Shout out kay Antonio Disder and Annalyn Disder. Yun mga kaibigan, shout out sa inyo. Shout out kay Bertong Calvo TV. Shout out sa Family Agos from Joel Agos. Shout out kay Renan Nakawili. Yun mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat na sumusuporta sa amin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Bye bye.